Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome dito sa isa namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Miyerkules sa 19 ng Nobyembre, taong 2025, November 19, 2025. Kumusta po kayong lahat dyan? Masa ako na nasa mabuti po kayong kalagayan, malulusog ang pangangatawan. Welcome dito sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng Issue 101, kung saan sa episode na ito tatalakayin natin ito mga ka-issue. Nagbitiw daw sa Kanikanilang mga pwesto sina Executive Secretary Lucas Bersamin at Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Ginamit ko ang daw mga ka-issue dahil mayroong pumalag. Ano ang palusot ng Malakanyang kung bakit nagbitiw ang dalawa mga ka-issue, at mayroon pang mga dagdag na mga personalidad ang nagbisibitawan dahil pinangalanan o naging sangkot mga ka-issue sa flood control project anomaly. Pero si Lucas Bersamin pumalag sa mga pahayag ni Ante Kler. Nako. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, inaanyahan ko po kayong sumali sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page natin, mga ka-issue official group page natin. Sa pamagitan po ng group page natin na mga ka-issue sa Issue 101 ay tuloy-tuloy ang ating talakayan. At kung ano man ang ating mga pinag-uusapan mga ka-issue, pwede po natin ituloy ang ating pag-usapan sa pamagitan po ng group page na ito. At of course, huwag pong kalimutan mga ka-issue na mag-like sa video na to. I-click niyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo mapanahanan ko ang para kayo ay mapapalahanan so kasakali tayo ay may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan, meron po tayong Facebook at X account na Senior Simon 101 ang mga pangalan. I-search nyo lang po mga ka-issue Senior Simon 101 ang ating Facebook at ang ating X account. Kaya't huwag na po tayo magpaligoy-ligoy pa. Bisahanan natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan. Kasama po ang inyong likod na si Senior Simon. Itinanggi Senior Simon. Alright. Ito ang inyong lingkod na si Senior Simon para sa Issue 101. Okay, ito mga ka-issue. Noong Lunes ay late afternoon ay nagpalabas o nagkaroon ng press conference mga ka-issue ang Malakanyang. At of course, ang atin pong paboritong si Ante Kler ang siyang nagpahayag ng ewan natin kung magandang balita ba o pangit na balita ito para sa kanya mga ka-issue. Pero ito mga ka-issue ang lumabas kahapon sa sa noong Lunes sa press conference na kung saan ito panoorin natin. Hoy. President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas Bersamin and Budget Secretary Amenah Pangandaman. President Ferdinand R. Marcos Jr. has formally accepted the resignations of Executive Secretary Lucas Bersamin and Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Okay. Hinaan lang natin kasi ang bilis ni Ante Kler mga ka-issue. Hinaan natin dahil gusto ko na
makita ninyo na itong paborito nating source of fake news mga kaesyo ay totoong source of fake news siya. Para sa mga sumusuporta ni Ante Kler dyan, mga trolls, welcome dito sa ating Issue 101. Okay, ulit. Anong sabi mo, Ante Kler? Resignation of Executive Secretary ulit. President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas Bersamin. Okay. Narinig nyo? Okay, ulitin natin mga kaesyo para klaro. Accepts. President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas Bersamin. Okay. President Marcos accepts President Marcos accepts the resignation of Lucas Bersamin and resignation of Executive Secretary Lucas Bersamin Executive Secretary Lucas Bersamin at and Budget Secretary Amenah Pangandaman. Alright. Klaro yun? Okay. This was on Monday, noong Lunes mga kaesyo, nagpalabas on press briefing itong si PCOUC Claire Castro na tinatawag po nating source of kapikian dyan sa Malakanyang mga kaesyo. Dahil sabi niya dito, tinanggap ni Bongbong Marcos, na tinatawag nating Bobong Marcos, ang pagbitiw sa pwesto ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ni Budget Secretary Amenah Pangandaman. Dahil, ito mga kaesyo, ito. Ay, hindi pa pala yan mga kaesyo. This was, ito, 2 days ago. 2 days ago ito. Okay, sige. Pakinggan natin itong UNTV News. Ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ay nakatakdang mag-resign o palitan sa pwesto. Okay, 2 days ago. Hindi pa pala. 2 days ago. 2 days ago pa pala. Kasi Miracles ngayon, 2 days ago. This was Sunday, I think. 2 days ago to. Kasi mayroon na mga ugong-ugong na siya ay magbitiw sa pwesto. Kaya't noong Lunes, ito galing sa Malakanyang mga kaesyo, 2 days ago din. Pero bago pa ito mga kaesyo, anong oras ba to? May oras ba to? Paano ba mahanap ang oras ng video na to? Alas 11, hindi pala oras yan. Date pala to. Pero alas 11 ng umaga. Okay. Klaruhin natin ang ating pinag-usapan dito para hindi tayo masyadong malubog. Hindi para hindi tayo masyadong malabo. Katulad ni Ante Kler, ang ante nyo mga ka-isyo. This was, itong ulat na to Monday, kita nyo naman dyan sa baba, di ba? Kita nyo naman ang date dyan, 11/17/25 at 11:51 a.m. Alas 11:51 ng umaga. Para klaro ito mga kaisyo. Tututukan lang natin itong kay Lucas Bersamin. Okay. Dito tayo sa inilabas ng The Manila Times. November 16 po ito. Araw ng Linggo. Okay. Sige. Pwede po kayong sumali kung sino man ang nanonood sa atin ngayon kung mayroon. This was published in the Manila Times on November 16, 2025, Sunday, in which dito mga kaisyo sabi ng ulat na ito, Bersamin denies resigning. Executive Secretary Lucas Bersamin on Sunday denied he resigned from his post or was replaced. Itinanggi
ni Executive Secretary Lucas Bersamin on Sunday na siya ay magbibitiw o papalitan sa kanyang pwesto. Sabi dito, Bersamin said in a text message to palace reporters, not true. Not true until it actually happens. I don't know how the speculation started. Kasi mga kaisyo, report circulated. Ito ha. Report circulated online that Bersamin was on his way out and was set to be replaced by Finance Secretary Rafael Recto. Grabe itong The Manila Times. Parang may bulang kristal. Tapos, dito tayo Manila Times, na tayo tututok mga kaisyo. Tapos, this was on Sunday ha. This was on Sunday. So, report circulated daw that Bersamin was on his way out and was set to be replaced by Finance Secretary Rafael Recto. Itong si Taxman. Papalitan daw siya ni Taxman. Ni Vatman. O ni Vidgetax. Asawa ni Bulma Santos. Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro brushed off reports that Bersamin was leaving after pocketing 380 million pesos in kickbacks from irregular government projects. Itinanggi, dininay, pinasinungalingan ni Ante Kler noong linggo ang mga bali-balita na iiwanan ni Lucas Bersamin ang pagiging Executive Secretary. This was on Sunday. So ito yung ulat galing sa UNTV mga kaesyo. Babalikan natin yung UNTV. Nanggi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ay nakatakdang mag-resign o palitan sa pwesto. Sa panayam kahapon kay Bersamin, sinabi nito, this was on Sunday ha. Sunday. This was on Monday na. Itong ulat na ito galing sa UNTV. Alas 11:52 ng umaga. Iniulat na hindi totoo ang mga balita na siya ay magbibitiw sa kanyang pwesto. na wala itong katotohanan at hindi rin niya alam kung paano nagsimula ang espekulasyon na siya ay magbibitiw o papalitan bilang Executive Secretary. Ayon pa sa opisyal, sa ngayon ay nananatili siyang nakafocus sa kanyang trabaho. Wala pang opisyal na pahayag na inilalabas sa Malakanyang. Okay na. Klaro na ha. This was on Sunday. Nagsalita si Bersamin. Hindi lang yan totoo. Hindi siya papalitan. Hindi siya matatanggal. Hindi siya bibitiw. Tapos nagsalita din si Ante Kler Castro na hindi yan totoo at hindi daw wala daw tanggalang mangyari mga kaisyo. At anong oras ba to? Walang nakalagay. Basta hapon to mga kaisyo, late afternoon na to. Nang biglang lumabas sa aking notification ang pagmumukha ni Ante Kler mga kaisyo. Nang lumabas ang pagmumukha ni Ante Kler, ito na. Ito na ang sabi ni Ante Kler mga kaisyo. President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas P. Bersamin and Budget Secretary Amenah Pangandaman. Okay. Now remember, this was earlier, itong press conference na ito. I think this was earlier, bago pa nag-speech si Senador Amy Marcos. No, you may correct me kung mayroong nanonood sa atin dito kasi wala. Ito yung ulat mga kaisyo. Bersamin Pangandaman quit out of delikadesa.
Sabi ni Ante Kler, ha? President Ferdinand R. Marcos Jr. has accepted the out of delicadeza resignation. So, nagbitiw daw itong dalawa mga kaisyo. Nagbitiw lalo na si Executive Secretary Lucas Bersamin at si DBM Secretary Amenah Pangandaman out of delicadeza daw. Yan ang sabi ni PCO Undersecretary Ante Kler Castro. Pero ito na mga kaisyo. Kahapon lang nung may sabi. Ito na. Magandang tanghali po, sir. Salamat po sa oras. Magandang tanghali, Sherry. Opo. Sir, you said you did not resign and that someone not from Malakanyang called you on November 17 to say you had to go as ES. Sino kaya ito mga kaisyo? Sige, confirm mo. Dating XS. ES. Dating Executive Secretary. Sige, i-confirm mo. Sino po ang tumawag po sa inyo? I will not disclose who that person is because I respect him and he's a very So lalaki pala ito mga kaisyo. close friend of mine, no? Hindi kaya si Romualdez ito? Hindi kaya si Romualdez ang tumawag sa kanya? But he was trusted with that responsibility. Sabihin sa akin na I had to go. Sino kaya? Hindi kaya si Vatman? Ang nisabi sa kanyang, magbitiw ka na, ako papalit sa iyo. Yun lang. When something is delivered like that, a message, I do not hesitate because it's not my going to cause a problem with me dahil sa pleasure ni President ako. Opo. So, ang malinaw po ay galing po talaga sa palasyo, pero nautusan po itong kaibigan po ninyo na very close sa inyo na siya ang magsabi po sa inyo. Yeah, yun ang understanding ko. Sino kaya? Taga Malakanyang kaya yan? Yung nagpadala ng mensahe kay Executive Secretary Lucas Bersamin na magbitiw ka na. Kundi ikaw ay si Pain. Sino kaya yan mga kaisyo? Mayroon ba sa inyo nanonood sa atin dito na makapagsabi kung sino kaya ang tumawag kay Lucas Bersamin at nagsabing hanggang ngayon ka lang. This is the end of your line. Mga kaisyo? Sino kaya yung tumawag? Ayaw niyang sabihin yung nagbalita sa kanya o nagsabi sa kanya na magbitiw ka na. Or hindi pala magbitiw o magbitiw. Tapos ka na. Tapos ka na. Sino kaya sa taga Malakanyang? O ito ba'y pribadong tao na hindi taga gobyerno ang nagsabi sa kanyang na this is the end of your line? Ito na ang katapusan mo bilang Executive Secretary. Kasi mga kaisyo pinasinungalingan ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ay nagbitiw sa kanyang pwesto. So ito palang sabi o balita nitong Ante Kler na ito ay hindi totoo. Nagsisinungaling pala si Ante Kler. Nagsisinungaling pala si Ante Kler mga kaisyo of course naman, di ba? Palagi po nating inihayag sa inyo na kahit man ang sabi niya ay para nandyan siya bilang Undersecretary sa Presidential Communications Office o PCO ng Malakanyang mga kaisyo. Pero ang palaging lumabas o lalabas sa kanyang mga
bibig, di pala mga bibig, isa lang pala bibig nitong si Ante Kler, ay mga kasinungalingan. Siya ang source of fake news o kapikian, mga kaisyo, dyan sa Malakanyang. Itong si Ante Kler. And this video added to the long line or to the, to the long list of fake news galing kay Ante Kler. Ito ang pinakahuling kasinungalingan ni Ante Kler, kasi ayon dito sa kanyang inihayag sa press briefing na ito ng Malakanyang noong Lunes, sabi niya ay nagbitiw sina Executive Secretary Lucas Bersamin at si Budget Secretary Amenah Pangandaman out of delikadesa. Out of delikadesa, mga kaisyo. Pero si Bersamin, dininay niya yan dito sa interview na to, mga kaisyo. Opo. Ito po ba ang inyong kaibigan, kahit hindi po natin pangalanan, ay someone close also to the President? Well, I presume that because the message was very clear that I had to go. Ako naman, hindi naman ako lintak. So, tiga, I got the message and I had no problem. Pero ito, mga kaisyo, halos or karamihan ng mga nakaupo dyan sa Malakanyang ay mga sinungaling. Number 1 na itong si Ante Kler. Dami nilang sinasabing hindi totoo yan, hindi totoo to. Ngayong nagpahayag na, ito, balikan natin yung inihayag, isiniwalat ni Senadora Amy Marcos. Mayroon bang nag-deny? Di ba gumawa ng vlog itong si Ante Kler na ipinakita niya yung 2021 ba yun o 2022 na drug test result? O yung ulat, actually, ulat yung ginamit niya, mga ka-issue, na negative daw. Itong si Bongbong Marcos, na para bang niluloko niya tayo, na isipin natin na yung 3 years ago na drug test result is still valid until now. Ha? Paano kung pagkatapos ng drug test na yon ay humihit-hit ulit si Bongbong Marcos, mga kaisyo? Ha? Pagkatapos nung drug test na result na yon, or pagkatapos magpa-drug test si Bongbong Marcos, would that validate? Ha? Kung tutuusin nga, dapat taon-taon o twice a year, or kung pwede every month dapat magpa-drug test, not just si Bongbong Marcos but also the rest of the officials in the government, mga kaisyo. Di ba dapat kailangan sila mismo magpakita na hindi sila gumon sa drugas? Yeah. Believing na. Pwede po bang malaman, sir, kung ano po yung exact words? Paano po yung naging takbo ng inyo pong pag-uusap nitong kaibigan nyo po? Huwag na natin puntahan yan kasi Skip lang natin yung... Ano po? There is no more welcome mat. Nagkaroon na ho ba kayo ng pagkakataon man lang na makapag-usap po ni Pangulo about this? Magmula po nung kayo... Yes, of course, there was already an occasion na face-to-face. And I was, alam mo, relieved ako as if there was a heavy burden lifted from... Ayan, napin lang natin the yung... PCO announced you resigned out of delicadeza, sir. Pero sabi mo nga po... ito, out of delicadeza. Ito yung hinahanap ko, mga kaisyo. Pakinggan natin ang sagot ni Lucas Bersamin. Attorney na siya ngayon, mga kaisyo, kasi dating Associate Justice siya, tapos nailuklok siya bilang Executive Secretary.
ngayon ay hindi na siya kabahagi ng pamahalaan or any offices in our government mga kaisyo. Ordinary citizen na siya. So tatawagin natin siyang dating Justice o Attorney Lucas Bersamin. Ito ang tanong ni sino ba tong reporter na to mga kaisyo? Nasabi, around 2 p.m., the PCO announced you resigned out of delikadesa, sir. Pero sabi nyo nga po, hindi pa kayo nagsusumite ng anumang resignation letter noon. Paano nyo po tinitignan yung hakbang na ito ng PCO? Wala naman. That's the job of the PCO na mag-announce. Ano? Baka mayroong instruction to announce. But I just would like to tweet yung news na nag-resign ako out of delikadesa. Magandang pakinggan yun, pero hindi naman yan ang nangyari. Okay? Kung out of delikadesa na nag-resign ako, di mayroon sana sulat sila na lalabas. But they accepted nothing. They accepted not my resignation. Klaro. Walang resignation. Walang resignation na isinumite si dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Okay? Now, itong lumabas na ito mga kaisyo, inilabas ng ABS-CBN News X account nila. Huli na to mga kaisyo. Pagkatapos na itong in-announce na nagbitiw sina Lucas Bersamin at si Amenah Pangandaman. Dated November 17. So, probably pagkatapos in-announce ito mga kaisyo. Dahil natanggap ito ng Office of the Appointment Secretary on November 18 na mga kaisyo kahapon. Sabi dito, sa liham na ipinadala, parang formal na ito mga kaisyo, to formalize. Kasi itinanggi ni Lucas Bersamin dito na siya ay nagbitiw sa pwesto. So hindi siya nagbitiw sa pwesto, kundi inunahan siya ng PCO na nag-announce na bumitiw sa pwesto si Lucas Bersamin at si Amenah Pangandaman. So this is just a formality. So with the announcement, sabi niya dito galing ito kay Lucas Bersamin. With the announcement of the appointment of Secretary Ralph Recto as the incoming Executive Secretary, allow me to convey my heartfelt gratitude for the unique opportunity to have served as the 40th Executive Secretary in the Office of the President. It has been my great honor serving as the Executive Secretary to cap my nearly 4 decades of government service, 33 years of which were in the judiciary, culminating in my tenure as the 25th Chief Justice of the Philippines. Hindi pala Associate Justice itong si Lucas Bersamin. Pasensya na po. Chief Justice Lucas Bersamin, dating Chief Justice. From here on, I will have more time to spend with my family who have stood by me throughout my government service. So, ibig sabihin niya dito mga kaisyo ay dahil in-appoint si Vatman mga kaisyo, in-appoint si Vatman, si Vigitax, si Taxman mga kaisyo, na pumalit o papalitan si Lucas Bersamin bilang Executive Secretary, wala na siyang magagawa. No? Wala na siyang ibang magawa pa, kundi pagbigyan ang gusto ni Bongbong Marcos or ni Bobong Marcos. Ito na. Now, after parang tinanggal siya dito mga kaisyo Ang thought kasi dito, no? The idea sa nangyaring ito mga kaisyo ay talagang sinipa siya. Fire out. You're fired. No? You're fired. Talagang sinipa siya dito mga kaisyo. Tinanggal siya sa pwesto.
Of course, alangan namang magprotesta siya. Sabi nga niya, hindi siya linta. Hindi siya kapitoko. So, pinagbigyan niya. Nagbigay na lang siya. Nag-giveaway siya, mga ka-issue. Now, kailan ba to? Kanina, itong si Boy Prescon, si Ombudsman Prescon, mga ka-issue. Ano ba to? Si Ombudsman Prinsco. Si Ombudsman Prescon, walang iba kundi si Boboying Rimulya. Nagsabi na kakasuhan itong grandnephew ng Nagbitiw na si Lucas Bersamin, itong si Adrian Bersamin at si Amenah Pangandaman. Sabi ni Rimulya na nasa radar na daw niya itong dalawang ito sa mahabang panahon kahit noong DOJ secretary pa siya. Sabi ni Ombudsman ni Boy Prescon, mga ka-issue, Ombudsman Prescon, charges of conspiracy to commit plunder are being eyed against resigned Budget Chief Amenah Pangandaman and former Presidential Legislative Liaison Office Chief Adrian Bersamin. Kakasuhan daw. Pero, nang binasa ko ito, mga ka-issue, hindi kasama dito si ES o si dating ES o itong si Lucas Bersamin, mga ka-issue. Wala dito. Kundi ang kanya lang grand nephew. Ano bang tawag sa Tagalog yung grand nephew? Basta grand nephew. Dahil apo daw ito sa kanyang kapatid. Sabi niya sa interview kanina, yung video kanina, mga guys. Now, ang naging usap-usapan kasi, mga guys, ito kasing si Lucas Bersamin idinawit na tumanggap ng kickback galing sa DPWH infrastructure projects. Itinanggi sa ulat na ito, itinanggi ni Bersamin na tumanggap siya ng kickback galing sa infrastructure projects ng DPWH. Sabi niya dito, categorically denied any involvement in the allocation of funds. Ito. Of funds for the Department of Public Works and Highways Infrastructure Projects. So, categorically denied. Tinanggi niya, mga ka-issue. Ito kasi, si Undersecretary or DPW's Undersecretary Roberto Bernardo kasi ang nagsabi o nagsiwalat na itong si Lucas Bersamin ay tumanggap ng magkano ba yun? 380 million pesos, mga ka-issue, na kickback. Is it out of delikadesa? Dahil, mga ka-issue, ito, balikan natin si Ante Kler. Kasi ang unang ulat is walang katotohanan na papalitan siya. At this was still November 16 At yung mga ulat na ang papalit sa kanya ay si Vatman. Si Taxman. Si Vigitax. Walang katotohanan daw yan according to the news na itong balita na ito noong linggo. But ito rin 11:52 ng umaga, iniulat ng UNTV na walang katotohanan daw yan. Pero late afternoon, mayroong press conference si Ante Kler na tinanggap daw ni Bongbong Marcos ang resignation ni Executive Secretary Lucas Bersamin at ni
DBM Secretary Amenah Pangandaman. Issue 101. Anong take nyo dito mga ka-issue? Anong take nyo dito? Kasi sabi ni Lucas Bersamin, una, dininay, walang katotohanan daw yan. Pero by late afternoon on Monday, nag-announce si Ante Kler na tinanggap yung resignation daw. Nagbitiw daw sa pwesto ha, out of delikadesa. Pero kailan ba tong sinabi nito ni ulat hindi to. Ay wala pa lang kasi kanina lang kasi ito nabasa ko mga ka-issue. Itong sabi ni Lucas Bersamin na hindi daw siya nagbitiw, kundi pinalitan siya. So in other words, kung hindi ang tingin ng kasi nasa sa pwesto, lalo na itong si Lucas Bersamin, tingin niya sa mga Pilipino mga tanga na nilalaro lang tayo sa mga salita. Pero makikita po natin na sinipa siya mga ka-issue. Fire out. Kung ikaw nasa pwesto ka tapos sinabihan ka na this is the end of your line, pero hindi ka pa nakapag-submit o hindi ka sinabihan na mag-submit ka ng resignation mo, sinabihan ka lang na hanggang dito ka na lang bilang ES. Katulad yan ni Tory na pinomote bilang 4-star general at naging chief PNP tapos tinanggal sa pwesto mga ka-issue. Nakikita nyo ba ang pattern ng pag-iisip nitong Pangulo natin mga ka-issue na si Bongbong Marcos? Mayroon ba kayong napansin sa paraan ng kanyang pagpapalit ng mga tao? Buti na lahat nagsalita itong si Lucas Bersamin na hindi siya nagbitiw. Kasi kahit hindi man niya aminin na tinanggal siya sa pwesto na sa pamamagitan ng pagpalit sa kanya ni Taxman, ni Rafrecto, kahit hindi man niya aaminin na sinipa siya, finar out siya mga ka-issue, pero sa mata ng karaniwang mamamayan katulad ko po, katulad nyo, finar out siya. Finar out siya mga ka-issue. Buti na nagsalita itong si Lucas Bersamin na hindi pala siya nagbitiw sa kanyang pwesto. Pero nauna ang announcement ni Ante Kler, naunang sinabihan siya. Kaya't wala na siyang magawa kundi mag-submit ng liham na ito mga ka-issue. Issue 101. So hanggang dyan lang po muna tayo mga ka-issue para sa ating talakayan na ito. Kung mayroon po kayong gustong i-shout out dyan na mayroon pa po tayong ilang minuto bago po nating tuluyang tapusin ang ating episode ngayon. Pero bago po tayo tuluyang magtapos, kumustahin muna natin kung ilang araw na lang ba nalalabi bago ang Christmas 2025. Mayroon na lang pong 35 days, 1 hour, and 20 minutes. So let's make that 19 minutes. More to go before Christmas 2025. Sana'y mapayapa ang ating kapaskuhan ngayon mga guys. Sana'y wala ng kalamidad, wala nang mangyari para enjoy naman tayo sa ating Christmas 2025. At sana'y magbago na ang ating
mamamahala. Sana magbago ang ating mamamahala mga kaisyo. Kasi ewan ko kung ano ba ang mangyari natin sa 2026, papasok na 2026. Ngayong ganito ang kalakaran natin. Ganito ang mga nangyayari sa ating bansa. Pero anyway, no? I am hopeful na magpalit ng administrasyon at happy ang ating Christmas 2025. Advance Merry Christmas po sa lahat! Issue 101. So hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating pagtutunan ng Issue 101. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa channel na ito, please subscribe po. Tulungan nyo pong lumago ang channel natin mga issue. At of course, mayroon po tayong Facebook. Nasaan ba ito? Yan. Mayroon po tayong Facebook at ang ating X account na mga ka-issue. So, sana'y suportahan nyo po na manatili po tayo sa social media para ipaliwanag, pag-usapan natin ang anumang mga kalakaran, mga pangyayari sa ating kapaligiran. So guys, sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. pansamantala po munang mamahalan para sa ating pagtutunan ng Issue 101. hanggang sa muli tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.